guys! It's me, Crystal. Welcome back to my YouTube channel. So, kanina pumunta kami ng Heartless with my jowa. So, ito ang binili natin. Ang nakalagay dito is keratin hot oil vanilla cocoa moist. And for the second, purple shampoo para sa ating greasy hair. So, ito daw purple shampoo na to, nakakatanggal daw ng mga yellowish. So, tignan natin mamaya kung talagang magla-light yung color ko. So, itong isa muna try natin kasi manipis na lang natin buhok. So, nakalagay dito, apply daw natin siya ng wet. Ibig sabihin, so, maglagay tayo ng small amount daw. Tapos, gano'n natin siya. So, tapos na natin ilagay yung purple shampoo sa ating hair. Ngayon, i-wait natin siya ng 10 to 15 minutes para ma-absorb ng buhok. Yung nilagay natin yung purple shampoo. Bago yan, next niya, ito yung ilalagay natin. Hot oil. So, magkano to? For only 100 pesos sa Heartless. And 1,000 ml na siya. Good for 3 to 2 months na po siya. Ayan siya, hot oil. And, update ko kayo sa aking kilikili. Kung makita nyo, nag-lightening talaga siya. Thanks for Gluta products. Thailand products. Dahil sa kanya, napapaputi niya ang dating nililiit. So, ayan na nga, kita sa camera. Dati may itim yan dito. Another one. Ayan, ganun din siya. So, thanks Thailand products. Another Thailand products. Capsule. Nakalagay dito, Frozen Gluta Pure 4-in-1. So, iti-take ko na siya bukas. Abangan nyo na lang yung review ko about this one. So, ayan na siya. Nagtutuyo-tuyo na. So, guys, kaya pala ako naglagay na itong purple shampoo dahil wala na akong time magpa-parlor. At saka ang mahal sa parlor, no? Nagtanong ako, 50. Ganitong kahaba buhok lang. So, ako na lang, napag-decision ko na ako na lang yung mag-makeover ng aking buhok. So, magkano lang nagastos ko? Etong purple shampoo is 20 pesos. And eto naman, 99 pesos. So, 140 lang kasi dalawang purple shampoo na rin. After 30 minutes, eto na. Binalawan ko na po siya. Ngayon, makita natin yung effect pag tuyo na siya. Ang gagawin natin is, i-dry natin yan siya sa electric fan. Kasi wala kang blower. So, ayan na siya. So, buksan na natin yung maingay natin electric fan. Diba? Patuyuin muna natin. Pag sinusuklay mo siya, pag basa siya, hindi siya nakakalaglag ng buhok. Na usually nangyayari sa buhok ko pag nagsusuklay, nalalaglagan siya. Ngayon, hindi na masyado. At order na nalaglagan pa rin siya para pa-isa-isa naman. So, for best result, hala, ang ganda! Ang ganda niya sa hair, guys. Oh, naging, yung buhok ko, buhay na buhay siya. Para tida, hindi pa naka-blower, tsaka naka-plan siya. Electric pa lang ginamit ko. Pak! Ang ganda na itong purple shampoo na to. Tsaka itong keratin hot oil. Sulit na sulit ng 140 ko. So, ito na ang final review natin, guys. Hala, ang ganda niya. Tignan mo. Ganda! Sino ka dyan? Ang ganda, promise. Bleach yan dati. So, yung in-apply ko yung purple shampoo, ayan. Para na siya nag-highlights. So, no more sabit-sabit hair. Pag sinuklay siya, ayan. Dire-diretso, ang sabit-sabit. So, kaya naglagay ako nito. Dapat hair color. May kasama tong hair color. And sabi dun sa Heartless, need ko pa daw ulit magpa-bleach. Since ayaw ko na masira ulit at mag-dry yung buhok ko, hindi na ako nagpa-lagay ng kulay, hindi na ako bumili. Dati, ang gamit ko is eto, keratin gold. Ayan, so,
This is the final look. Hope you like it. So don't forget to like, share, subscribe my YouTube channel, and click the notification bell below para update kayo sa aking video. Bye! See you to my next vlog!